Bandung. Baka hindi kulay orange. Yan yun pa. Hindi. Yan yun oh. Baka. Halim kan? Di halim? Iya. Oh gitu ya. Doon na, departure. Pas. Tara. Bila. Meron din palang ticketing dyan mismo. Yun. Taas be, taas. Kaya ayan lang. Airplane. Ano tayo? Ticket. Creta. Doon. Sit down there. Guys. Dito tayo guys. Sa Creta. Api. Dito. Sa kanilang whoosh whoosh. Dito. Okay. Sebelah kiri peron 12 paling ujung. Terus 3 orang, 1 barcode doang. Iya, jadi ntar satu scan terus masuk, satu scan terus masuk. Oh, satu. Satu-satu. Okay. Kasih. What? Whoosh whoosh. Say whoosh whoosh. What do you say? Headset. Okay. So you say whoosh whoosh. We go to whoosh whoosh. Like this kasi. Oh. Oh. Yeah. Ayaw. Kereta api cepat nomor G1009 dari Halim menuju ke Tegaluar, Sumarekon telah ditutup. Kita tayo guys. Kaya, scan mo muna. Pwede mo yung scan. Please steer to the channels and the water gauge number 1, 2, and platform 3. Peron 34. Cuma di peron 34. Silakan ke sebelah kiri semuanya peron 34. Ke peron 34 sebelah kiri. Go, isa. Dek, hawakan mo sana. Ada 3 ya. Masuk dulu. Pokoknya mundur. Kaya, come on, let's go. Be, patulak. Yeah, let's go. Where are we going? Dito kereta, yan oh. Oh. Speed. Mami. Iya. Tayo daw, tayo. Hawakan mo na. Tayo daw, sige. Tayo daw eh. Tayo. Nasa gilid. Pumila sa gilid. Ito, anak. Hawak, hold. Pan. Nak, pa. Ito muna anak. Sige na. Dito na tayo sa bullet train nila. The bullet train. Hasan. Yeah, later na after this. Iya.
Ah, wag tutok-tukin. Be. kepada penumpang yang membawa anak-anak untuk selalu mengawasi serta selalu menjaga keselamatan. Sige pa. Nak, use the headset. Headset ka muna. Ayun na yan. Okay, sige. Torawat and Padalarang Station. For our convenience, please keep the breakfast menus in a good and clean condition. Passengers not smoking are subject to sanction in accordance with applicable regulation. So, puntang Karawang Padalang, Tigaluar sa Maricon. For further information, please refer to the guide menu available in the seat back pocket. Mapang 5 Toilet seconds. facilities are available in the Yan gate guys, so pagpunta ka sa Bandung, pwede ka nang mapabilis. Ganda. Ayan na. Thank you. Sama. Khusus wash. Yes. Shush talaga. Slip na kera. Isang oras na sa Bandung na tayo. 45 minutes na sa Bandung. Tas me. So isang linggong bakasyon tayo guys, isang linggong bakasyon. Ah. Kaya, where are you going? Whoosh? Penumpang yang terhormat, sesaat lagi bus akan tiba di stasiun Karawang. Kereta akan berhenti selama 2 menit. Ako hahawak. Kami persilakan Anda untuk mempersiapkan diri. Sa may station. Periksa dengan teliti barang bawaan Anda agar tidak ada yang tertinggal atau tertukar. Bukan May kereta. stopover, Karawang stopover. Kaya nag-slow down. Isa lang. Sampai jumpa di perjalanan berikutnya. Terima kasih. Dear passengers, was reserved. Flight passengers, please take Hindi off naman. your belongings with you. Check 3 seconds. Please do not litter on the train. May iron mall din dito. Karawang. Tapos na? Gusto ko mag 300. Bandung na rin to. Yep. Skybridge Station Padalarang. Yan pala yun. Ayun sa baba yung Creta. Yan o. Sa baba. Pero connected na kasi. Oh, syempre. Yun na, mas mabilis siguro yun doon. Ito ilang oras to. Tingnan Hindi natin. kasi yan diretso sa hotel. Hindi nga. Stasyon Oo, na bababa ka na naman. Tapos Oo, sasakay tama. ka na naman. Kaya, so pagbaba nyo sa anong hotel? Ay sa ano? GH Universal. So sa pagbaba nyo sa Padalarang, pwede na kayong dumiretso sa hotel or pwede pa kayong sumakay ng Creta Api papunta sa metro. Pero dito nga, nag-decide kami na taxi na lang kasi mas diretso sa hotel kung saan mag-i-stay.
May less pagod, less stress sa driving. Mas madali. Yun. So, next stop natin ay sa hotel. Pahinga. Hoy, pahinga. Pahinga, tapos yun na. Maya galaonte. Tapos nasa Bandung ka na. Papa! Oh, shout out yung mga taga Bandung dyan. Naman. Yan guys. Pwede nang pumasyal sa Bandung. Through Creta. Through Wush. Para maiwasan yung traffic. Kasi pagkagantong holiday, libaran holiday, uwi ng mga bakasyonista. Yan, sa kampong na tayo. Ito tayo sa city. Mamaya ay meron tayong unlimited na guys, unlimited na shopping. Dito kasi mga mura yung mga apparel, yung mga damit, yung mga branded shirts, mga t-shirts, mga pants, mga shoes. So dito nila binabagsak lahat ng mga branded. So ayun, gandang experience guys, personal experience pagka ganyang maraming stress sa work. Siyempre, kailangan mo rin mag-unwind at ang gastos ay unti-unti lang. Hoy, manahimik. Kailan? Sa linggo yung ating anniversary. Knockdown na yung patabi. Ayun. May music naman siya. Tulog lang siya. Stop there. Dapat na tayo bumaba pala. Yun o. Yun o. So saan yun? Yun o. So hindi pa yun next. Ano yung susunod to? Malayo na. Okay. 20 minutes din. Galing sa Padla. Pwedeng off to ano naman, pwede naman yung Creta. May train din papunta sa city, sa city train. Ayun, kaya tayo. Ayos guys. $200 yata ako. Oh. Ako muna nahag mo. Ha? Pwede ba bayad ka? Ada ini bu, tim di sana. Boleh? Cik, kami ya. Itu nah, ya. Ayah, itu mami. Itu mami nih, ini saya itu dulu. Ini kan tak tadi saya. Oke. Bapak di hari ini saya kapan besok di situ kamar saya di Garden View. Ya. Ini belum termasuk sarapan dan Bapak ada request yang Belum masuk. Ganda. Malamig na dito kasi ano na eh, Highlands High Race tayo sa ito. Na, go there na, mama tayo mag-swimming. Ayan, let's go there. Walang tao. Halos walang tao, pero ang ganda. Ah, nice. Ha? Yeah, mamaya swimming tayo dyan. Diba? Panalo guys. Panalo dyan. Sarap magbakasyon. No, don't go up there. Madulas pa dyan mamaya na. Doon mo tayo kay mami. Swimming. Yeah, swimming tayo later after. Natulog tayo na ka. Natulog ka. Mineral ya? Air mineral mo, Ini apa? Paling kalau misalnya mau dingin di Mana? Aku biasa dessertnya di Tuban. Tapi untuk yang puding, Oh, mau coba satu. Oh ya, tadi udah termasuk puding juga. Ah, oke. Pudingnya udah termasuk 3 ya. Oke, makasih.
Dito sa kainan. Gutom. Net. Net. May traffic pala dito na. Traffic. Say traffic. Braga, Jalan Braga, Bandung. Jalan. Yes. Braga. Bilis maglakad ni Mami. Sana si Mami? Ha? Layo niyo. Naayaw. Mama, Mami. Iya. Okay na mainit kasi naman maulan. Oo. Kaya makakalabas. Walang ano. Walang Korean. Bang Indonesia. Naghanap tayo na malapit na. Mga binibigay? Mga pera. Ibenta sila ng fake money. Hindi, maliliit na ano. Maliliit na Bills. denomination. Papalit lang. Sakyan. Dapat na-research mo yun. Hindi, number 1 kasi ang Yeah. GH. Sa ano ba, aesthetic. Sale daw, sale. Namili sa Bandungan. Papa. Ano, wala? Roma mode. Roma mode. T-Rex. T-Rex Hunter. Mamaya magkape tayo dun sa hotel, ha? Ayan na guys, dito tayo sa hotel. Ang tagal magbukas. Ama na swimming. Iya. Ay, nakaranking din sa hotel. Ang tagal namin din. Ano na? Mami na. Mami na. O gito, hindi pa nakaka-uwi, oh. Isa. Wow, good tao. Ayun, wala pa. Nak, may palaruan doon, oh. Matutulog na. Udah ya? Kaya.